yung ng mga dayuhang ito, pinaglaluraan nila yung mga batas ng Pilipinas. Mula sa iligal na gawain kabuuan ng POGO, uh, hanggang sa torture, human trafficking, pati pagtakas mula sa otoridad. So sino po sa pagkaalam ng PAOK, yung mga dati at kasalukuyang uh, opisyal ng gobyerno, ang lumalabas na tumulong at nakinabang sa buong sindikatong ito? Um, as, as agreed uh, in, in our previous uh, meetings with other law enforcement agencies, uh, PAOC will be uh, looking at the uh, money laundering aspects and uh, the filing of uh, trafficking in person and the qualified trafficking, uh, human trafficking. Uh, as to the involvement of the officers or officials of uh, various agencies that were mentioned in uh, some intelligence reports, uh, ang usapan, ma'am, is they will be conducting their own investigation. Like for the PNP, they have their IAS, Internal Affairs Service, and uh, the BI also have their own legal affairs, uh, internal legal affairs. Ganon din, ma'am, sa NBI. So, uh, hindi na kami, ma'am, pumasok eh. Uh, eh courtesy, ma'am, sa mga agencies, ma'am. Uh, so, what? we focus on more is the money laundering which yung nangyayari ngayon na pinapail natin kaso ma'am is a collaboration uh, with all the agencies involved with the uh, PAOK as the team team head ma'am so pero team head kayo nagkaroon lang kayo ng division of labor yes, in terms of the major issues yes, ma na sa Pogo. yes, although narinig ko ulit dito sa tabi namin si Senator Joel, ang tagal lang talaga. Uh, and I hope na yung sinasabi niyong siguro institutional courtesy sa pagitan yung mga ahensya will not fall again into yung extreme and unreasonable na compartmentalization which partly has led uh, uh, to this problem. Meron ba kayong kahit time frame kayo bilang team head na either ni-recommend nyo na pagkasunduan mga ahensya within which you will finish your investigations at ma-inform nyo sa publiko kasi kami dito sa Senado malamang mauuna sa inyo uh, sigurado mauuna sa inyo sa pagsara nitong aming investigasyon and then we will present our committee report Di naman kayo siguro masyadong matagal na mahuhuli sa amin do you have a time frame uh, yes ma'am every actually ma'am every week we have this uh, uh, meetings ma'am And uh, every time, we always, we always try to prepare for Senate hearings. Because, ma'am, we are, we are anticipating that uh, these questions will be asked uh, as to what happened uh, sa in the investigation mga tawan. But uh, I think the agencies concerned, ma'am. ma'am, uh, we will remind uh, the agencies, being the team head, ma'am, we will remind all the agencies that they come up with the uh, result of their investigation already. Ah uh, kasi nga itong mga last few weeks ma'am uh, we focus more on the uh, filing of the cases yes ma'am So possibly within a month matapos na yung mga investigasyon nyo You actually recognize uh, yes, Director Casio Yes Ah yes. Uh, Madam Chair ah uh, We, as stated by the good Use, we have different taskings. So we meet every week. And last week, our prosecutorial team have discussed other cases to be filed in relation to the question that you were uh, uh, stating earlier on, Madam Chair. So uh, I think uh, we've given ourselves until the end of October to file the all to conclude all case case filings in relation to Bamban. If I recall it right, ma'am. Right. Or at least, clear ano timetable yon end of next month. Yes, ma'am. Pag-file ng lahat ng kaso, pag-night ng bamban. Yes, ma'am. Kailan naman po yung sa PORAC? Uh, PORAC, ma'am, nagsimula pa lang po tayo mag-file. submitted for resolution. Uh, we submitted for, uh, uh, we submitted the complaint, if, if I'm not mistaken, only last week in relation to Lucky South 99. So we would defer to the Department of Justice panel of prosecutors ma'am as to their town timetable. And dun sa mga kasong uh, tatapusin yung i sa Bamban at sinimulan nyo lang trabahuin sa Porac, hindi lang ito tungkol kina Guwawaping. Meron ding mga government uh, personnel or officials na kasabwat nila sa Pogo operations mismo, mga the crimes related to the Pogo operations at pati yung pagtakas ni Nagwawaping. Yes, ma'am. Without going into specific details, the answer to the question is affirmative. Alright, salamat. Kasi sa ngayon, para sa amin, yun yung isang malaking gap pa. Dahil hindi naman pwedeng sinagwahuaping lamang ang mananagot sa kung anumang mga krimen ang mapatunayang nagawa nila. But yung mga kasama natin sa gobyerno who aided and abetted, even profited kung totoo yung mga lahat tayo nakakarinig na ganyang mga usap-usapan ng suhol no one of the worst things in government ay dapat matukoy din uh, para yung hustisya ma-deliver uh, sa ating mga kababayan so uh, huli na lamang before i turn over to SP Pro Tempore uh, Senator Jingoy uh, isang tanong kay Miss Sheila mula sa akin sa hearing na to so ulitin ko lang Talaga bang or talaga bang hindi mo alam na ikaw ang may-ari ng uh, Alicel? Hindi po. Kasi All right, and huling-huling tanong ko para sa iyo Miss Sheila sa sa hearing na to. E yung bahagi ng kwento mo na lumipat kayo mula sa small boat papunta sa big boat. Paano kayo lumipat? Pa paano po? Paano kayo lumipat? Kasi hindi naman pwedeng mula sa small boat. Lilipad kayo sa big boat. Mayroon Pero kayo, nasa dagat kayo. So paano kayo lumipat from the small to the big boat? Mayroon kasi yung palang handanan ng bahaba. May po. hagdan. Opo. Ladder. Hindi ko lang kung, hindi ko tawag' yun po. Yung hagdan ay dala sa small boat or galing sa big boat? Galing sa big boat. Galing sa big boat. Ano? Sa gitna ng sa dagat? Sa Opo, nasa dagat po. Sa gitna na dagat, merong lumabas na ladder? Opo, yung galing sa malaki lamang. Tapos umakit yun sa ladder, ganun ba? Opo, may naagat po kami. Sa gitna ng dagat? Opo. Di so, ba maalon? Ah, uh, medyo po. Pag nahulog, dire-diretso tubig? Opo. <laughs> oh, may mountain climbing na nangyayari dito. Kung totoo yung kwento mo, Miss Sheila. So uh, at this point, uh, susunod na magtatanong, uh, SP Pro Tempore, Senator Jingo. Thank, thank you, Madam Chair. Uh, alas Alis, tumingin ka sa akin. Lumalabas na nakalap ng aking tanggapan, isa ka sa nagtayo ng 3 Lin Q Farm noong taong two, 2015. At ko mismo nagdeklarang CEO. Correct? Sid, uh, may case po final po sa akin sa AMLAC. So, I invoke my right against self-incrimination po. Sorry po. May, may mga dokumento na eh. Pinapak-confirm ko lang sa'yo? ah uh, of course, uh, pero uh? may na-file na rin po sa akin ng AMLAC. Okay, what is the nature of the business? The nature of the business po is figure po. Okay, where is it located? Uh, Malabobo. Where? Malabobo, mga tarim pang Mga tarim. Is it still operational? Ah, uh, sa ngayon po sa hindi ko po alam. Hindi mo alam pero ikaw CEO. uh, sen uh, I invoke my right against I'm just community. asking if it is still operational that is not an incriminating question. uh, operating po, hindi ko po alam as of the moment po. Gaano kalaki itong farm nito? Gaano kalawak? Sen, pasensya na po talaga. Gaano kalawak? that is not an incriminating question. Uh, may final na po sa akin ng Amlak po. That is not that. an incriminating question. You answer. Opo, pero may na-file na po sa akin si Amlak. Uh, so what? I'm, I'm, just asking you, gaano kalawak? Uh, sen, di ko po alam po yung exact po. At uh, alam ko po, Sen, na uh, since may na-file na po sa akin ng Amlak, uh, I invoke my right against self-incrimination po. But I'm, I'm telling you, my question is not incriminating. So you can just answer. Ilan square meters? 1,000 ba? 2,000 ba? 3,000 ba? ah uh, send pasensya na po. May na-file na po sa akin ng unblock. Alam mo, talaga. O, oh, ilan yung alaga mong baboy doon? Send pasensya na po talaga. Ha? Huh? Send, may na-file na po kasi sa akin ng unblock. Kaya lahat po nang sasagutin ko po dito. Uh, may uh, use against me po. Bigrie lang yun. Hindi mo alam kung ilan yung baboy na ano. Why are you always invoking your right against self self-incrimination? That is not attorney. Attorney Stephen, you ask your client to answer that it's not an incriminating question. Il gaano no, no, kalawak yung I, farm? Not, I cannot teach my client to answer because it's up to her whether she knows whether the answer will incriminate her or Or not. But, but do you think that my question is incriminating against it, her? It's not about how we think, Your Honor. It's about how she believes it will incriminate her. That's her right, Your Honor. That's her yes, constitutional she, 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 right. I know her rights, of course. She can always answer that. But we cannot ferret out the truth if she always answers that way. Bang business permit? Yung ano? Uh, Your Honor, sa po, hindi ko rin po alam. Kasi, Yung 3-LinQ Farm, wala kayong business permit, wala kayong sanitary permit, wala kayong fire safety inspection permit, wala kayong DNR permit. Oh, at bakit hindi mo dineclare yung 3-LinQ Farm sa salin mo nung 2022 hanggang 2023? Uh, send, Ay, hindi po ako sure kung na-declare po. Um, Madam, uh, Madam, Chair, I, can you please, uh, Sofina, uh, do this take home the uh, salin? Of, uh, meron naman? Salin, huh? Can you... Uh, okay, are you aware yes, of, people temporary. We yeah. will furnish it. Are you aware of the bank transactions of uh, your piggery in 3 Lin queue? Aware ka ba? ah uh, send anong pong transaction po? Okay. Ang pinupunto ko rito. Okay. Y yung kumpanya mo with a 10 million capital had no financial activities in 2018, 2019, and 2020. And yet, bakit napakalaki ng na mga bank transactions mo simula noong 2016 hanggang taong kasalukuyan? Between 20, 2021 and 2024, may sudden surge in bank transactions amounting to about 650 million pesos based on the findings of the AMLA. In total, the bank transactions of your piggery farm amounted to 831 million from 2016 to 2024. Are you aware? Ganun ba kalaki yung pera? Ah, uh, since may final na po sa akin sa amblak po. Uh, I invoke my right against self-incrimination po. Lalabas at lalabas talaga yung katotohanan na. Alam mo talaga sino nga ka talaga, Madam Chair. And this pro tempore in, in direct relation to that, guhuaping, you are in continuing contempt. You are continuing to be evasive for the record. Okay, thank you, uh, Madam Chair. O oh, dito sa salin mo, you did not declare. Walang pangalan ng Three Q Farm in your salin, You want me to confront with, with with these papers with with these documents? Uh, Sen, related dun po siya sa money laundering po na case po. I invoke my right po ulit. Sorry po talaga. Crazy talaga ito. Anyway, are you aware of the fund transfers that you personally made and the bank transfer of three linq Farm to RMCE Metals? Ano RMCE Metals? Uh, Your Honor, RMCE, Kondi po ako nagkakamali, bentahan po yun ng mga bakal po. O okay, nga, nag-fund transfer ka ng pera? Natatanda mo ba? Uh, your Honor... Amount, September 20, 2016. Amounting to 979,000 pesos. Uh, your Honor, yung pangalan po na RMCE po, naala, RMC inaalala ko po. Pero yung amount po, hindi ko na po maalala. Alright. Uh, Madam Chair, RMCE Metals, Madam Chair, is Amlak's person of interest. If I'm not mistaken, for illegal drug activities. And aside from 3 Q, you yourself remitted to RMCE Metals 800,000 in a single transaction in 2019. What is that for? Ang transaction po namin kay RMCE po is puro bakal po. In one single transaction, 800,000? Bakal lang po yung natandaan ko po na binili po namin sa kanila kasi yun lang po din yung alam po namin na product po nila. So, Madam Chair, I think these corporations, along with several other companies, of uh, alias Ali's, are just being used as a fraud for uh, money laundering. And there are several questionable and humongous bank accounts or bank transactions that are not backed up by their incomes and business activities. And I think Amlak should uh, take note of, of this. Sir, uh, uh, representative of Attorney Arnold. Yes, Your Honor. Uh, that's already part of our investigation, Your Alright. All right. Okay, Cassandra. What is your full name? Catherine Cassandra Lee Ong po. Ilan tao Who's ka na ngayon? 24 years old po. Birthday? May 23, 2000 po. Ano pangalang magulang mo? Uh, ang mom ko is Lee Shia ang dad ko naman, I think, is Richard. Hindi ko you po. think? Hindi ko po alam yung full name ng dad ko kasi hindi ko po siya nakasama. Yung nanay mo? Li Xia Ying. Li? Xia Ying. Ong. Ying. L-I X-I-A Y-I-N-G. Okay. Sa ng anak? Sa San Juan, Manila po. Ha? San Juan, Manila po. San Juan? Opo. Metro Manila. Opo. Kailan? Kababayan pala kita. Kailan kayo tumira sa Juan? I think since um until two, three years old. Hindi ko po maaalala. 2001? Ah, 2000. since nung doon ako pinanganak, I think po. Tapos, uh, lumipat kami sa Binondo. Saan ka nakatira ngayon? Uh, ngayon po. Doon sa bahay sa Porak po. Bago ako umalis ng bahay. Sino kasama mo sa bahay mo? Uh, si Ninong po. Do doon sa bahay sa San Juan, may naalala ah, ka Sa San Juan po? Ha? Sa, saan pong bahay? Sa San Juan po, oh, so, Mr. Sir? May naalala ka pa? Sa bahay mo, San Juan? Hindi mo alam kung sa ka pinanganak doon? Paano ka pinanganak? Hindi mo hindi alam ko kung paano ka sabihin, sa hospital ba? Sa home birth ba? Sa kumadrona? Aha, sa madrona tapos dinala po so sa hospital. So hindi ospital. sa hospital. tapos dinala, ang... dinala po sa Gusto hospital, Mr. Chair. Hindi ka sa hospital pinanganak? Hindi po, pero dinala po sa hospital. Ano hospital? Ah, uh, wait lang po. Ah, uh, I-confirm ko ulit yung address ng hospital. Kasi ilan lang yung hospital namin San Juan eh? Chinese gen po, Mr. Chair ala naman nun. From San Juan, din lang ka ba sa Charles General? nananemo nanay mo? Hindi ko po alam sa kanya. Kasi, base sa... Miss Cassie, Ah, uh, alam ko first time mong humarap sa committee namin okay. kasi nagmagandang loob kami sa doktor, no? Okay. Ng House of Representatives na nagsabing bumagsak ang blood pressure mo, kailangan mo ng dalawa-tatlong araw na makapaghinga sa ospital. Pinagbigyan po namin yon First time yung sumagot sa amin. Opo. Sumagot kayo ng maayos po. Seryoso po itong mga tanong hindi katatawanan. Ano po? Miss Cassie. Opo. Alright. Yes, okay. Thank you. Thank you Madam Chair. Base sa record number certificate mo, pinanganak ka nga sa San Juan. to, At kasalukuyan mayor ako noon. Sa San Juan. Alright. Pinanganak ka through Hilot by a certain Rosario Mendez. Alright? Nakalagay dito sa ano? Uh, dito sa live uh, certificate of live birth mo. At ang, uh, at ang address na nakalagay ay 347 P. Mendoza so Street, San Juan. Okay. Alam mo, matagal akong mayor doon siya na taon eh. Naalala mo anong barangay itong P. Mendoza Street? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Pinag, uh, inusisa at pinag pinagtanong ng aking mga staff sa mismong barangay at sa mga residente na kinasasakupan nung sinasabi mong address na 347, ano, 347 P. Mendoza. Yun ay nasa barangay Ermitanyo. Kung may ganong... Kung may ganong address na nag-exist noon pa man. Ngayon, wala na raw ganyan number. House number. Maski noon pa. Ngayon kasi, naging two digits na lang yung house number. Pero ginagamit pa rin mga residente ang lumang three-digit house number sa PB Mendoza Street. At wala rin nakakakilala na sinasabing manghihilot na nagngangalang Rosario Mendez. Alright? And also, I'd like to point out, Madam Chair, that the place of birth indicated in the in the certificate of live birth of three uh, is 345P Mendoza Street. Wala pong ganyan address o house number San Juan. Maniwala ka sa akin. Kabisado ko lahat ang kalsada ron. Madam um, Chair, it seems that the entries in the birth certificate of Kasi Ong quite, uh, is quite questionable. No? Walang manghihilot walang Rosario Mendez at wala rin yung address sa San Juan na nakalagay sa kanyang birth certificate. At isa pa, nung mayor ako ng San Juan, libre pa kang doon. Hindi kami gumagalit, gumagalit na, uh, gumagamit ng libre mga Libre pa kang doon sa health center. Nung mayor ako. At libre, libre living doon pag namamatay ang mga tao roon. SP Pro Tempore, uh, ko lang ang komse kung nandito pa ulit ngayon ang PSA. Yeah, I think so. So SP Pro Tempore, baka pwede nating ano, uh, i-bring sa attention ng PSA ito, i-check yung regularity or irregularity nitong uh, Certificate of Late Registration of library Is there a e certificate. representative from PSA? Meron daw po, SP Pro Tempore. So, kayo po ba, taga PSA? Ayos. Nakapanong pa kayo kanina? Previously. Okay na po yun. Could you have a copy? I, I am a hold of a certification from your office